morning? Yes, actually I'm a little late because I totally forgot. Oh, 97.4. I'm supposed to be here at 9:15. Yung iba, ang ginagamit, galing. Oh my gosh, oh my gosh. May nakalimutan ko, may lab test pala ako ngayon. May repeat blood test ako ngayon. Nakalimutan ko. Buti na lang, nag-alarm yung reminder ko. That's the reason why we have a reminder. 9:15 ako dapat ata nandun or 9:30, 9 o'clock. 9:09 na. Hi, do you have an appointment with us this morning? Yes, actually I'm a little late because I totally forgot. Oh, 97.4. I'm supposed to be here at 9:15. Hintay muna tayo pag may time. Okay lang naman daw kasi lab lang ako. Bigla akong nag-alarm yung sabi ko. Yung tingin ko, lab. Sabi ko na. Naku, may appointment pala ako. Oh, pag sa lab, pag ang lab, late ka, tumawag ka lang. Basta lab. Pag lab. Oo. Ang lapit ko lang naman dito, kaya sabi ko, shucks. Talaga pagkagamit. Sabi ko dun sa anak ko, anak, lalabas mo na. Nakalimutan ko. Medyo mataas yung aking liver enzyme kasi fatty liver ako. Ikaw? Ay gusto niyang ipaulit. Oo, Tsaka para makita yung ano, kung paano kung talagang, ayun nga. Oh. Tsaka vitamin D level ko medyo bumaba ng konti. So, ang ano mo ngayon, test mo ngayon is about your vitamin D, A1C, and cholesterol. oo. Nagtrabaho ko sa Alexandria, hindi ba naloko yung... Nagtrabaho ko rin sa Alex? Alexandria, Innova? Si Alexandria, yung ano ko, sa tawag dito, transport, hindi ko nagustuhan. Ayaw mo? Ayoko pong birang mahal. Dala-dala mga pasyente nyo rin. Tapos, ganda ikot-ikot ka na. Kailan? Ano na, ito lang yan na to. Pero bumitaw din ako. Bakit nagdalawang trabaho ka? Gusto ko sana magkaroon. Ay, napakasosyal. Okay na yung isa, lalo na ngayon may COVID. Sus Maria. Oo. Tapos iba namin ano dyan. Iba namin mga nurses dito. Yung iba to. Kasilat niya. Ang ganda ng sulat. Okay. Thank you. Thank you. Have a good Okay. day. You too. Bye-bye. Nasa na yung susi. Okay na. Ingat. Ikaw din ha. Okay. Ayun, natapos ko na ang lab. Buti na lang, chill na chill. Tsaka kita niyo naman yung Pinoy din, mabait, si Ate Gemma. Super black ang kanyang hair ha. Very nice. Itimin daw yung hair nila. Ang galing. Well, mama ko, putiin ang hair. Delish. Snap. Crunchy. Try ko na ilipat dito yung kaya na kailangan ko lang kinabukas yung meron akong isang small na orchid. Gusto ko ilipat sa medyo malaki lang. Kaya gusto ko yung maraming butas. Try ko yung lagyan ng butas niya. Drill lang naman ang ginagamit. Ginagamit ko kasi ito sa tawag dito. Yan nyo. Ginagamit ko siya sa terrarium pagka gumagawa ako. Kaya ko tinita.
Got yumminess. Are you gonna share? Yan ang iriripat ko. Ko, ang dami. Ayan na si tatay. Tatay is home. Nagkapaglaro si tatay sa The Boys. The Boys. What happened? Almost right in there. So what do you need to fix, baby? You fix it. Can't you fix it? Why not? Why not chocolate? Come here, I'll teach you. Really? Don't want to get my hands dirty. Well, you want my hands to get dirty? Yes. So, ito na yung mga niripat ko na plants. Ito, originally, dalawa. Ito yung isa, andun yung... Tapos, ito yung nasa maliit na pot. Nilipat ko na siya sa malaki na pot. Tapos, ayan. Ito naman, ito yun eh. Dalawa kasi yung, ito mahaba na yung branch. Ano na siya? Parang nalalantutay na. So, kinat ko na siya. Ewan ko kung mabubuhay. According sa YouTube, Song of India daw yan. Song of India plant. So, hopefully, tama yung pag-propagate ko at mabuhay. Ito namang 5 fingers sa regalo ni Ames. Pinaghiwa-hiwalay ko na siya. So, sa isang pot lang siya before ngayon. 1, 2, 3 na siya. Tapos kanina, nung niriripat ko, naputol yung isang branch. So, ayan. Titignan ko kung mabubuhay dito. Ligay ko. Naubusan na ako ng pot. So, nirecycle ko tong aking milk jug. Yan. Tapos, etong isa na to, super duper luma na to. Na tingnan natin kung mabuhay dyan. Tapos, eto naman yung isa pang parang banana plant. Banana plant ba talaga yan? Anyway. So, naging 2 siya. Tapos, yung snake plant, naging 7. So, lahat naman yan may ugat. Except for this one. Ako, parang may isang maliit na ugat lang. So, hopefully, mabuhay din. So, yung 8 plants, original 8 plants, naging 22 plants. 3 oras lang naman ako nagripat. Wow. So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko lagyan ng butas yung recycled na mga plastic. Kasi 'di ba yung mga orchid ko kasi mga recycled plastic lang 'yon. Nilagyan ko lang, ginamit ko lang tong drill. Okay. Yung kumari ko, binigyan niya ako, I think this is a birthday gift. Bigay sa akin ito nung kumari ko ni Love. Siguro mga 3 years na to. So, kailangan na talagang palitan yung media niya. Kasi kawawa naman. Tapos, ang dami-dami na niyang ugat. Yung mga orchids ko, lahat nilipat ko sa ni-recycle ko lang ng mga plastic. Minsan, yung ibang plastic pangit kasi pagka nilagyan mo ng holes, nagka-crack. So, minsan talagang magta-try ka ng ilang beses bago ka makakita ng plastic na okay. Minsan naman, good na good. So, pakita ko sa inyo. Medyo mahirap din. So, anyway, nilalagyan ko siya ng space in between. Mga 1 inch siguro. Ito. So, ingat-ingat lang pag gagamitin nyo ang drill. Yung iba, ang ginagamit, galing. Yung iba ginagamit, malaking pako. Iniinit nila sa stove, tapos pinapasok,
gagawa sila ng holes. Yan. Nakakapagod din. Saka mabigat tong drill eh. Minsan nagka-crack siya. Ayan. Ayan natin kaya ba. Butasin na yun. Yan. So, meron na tayong homemade na orchid pack. Yan. Alisin lang natin yung mga plastic. Ay, ayan. Ayan. Dami kasi. So, yan. So, ililipat ko to. So, I think it needs a new home talaga. Kawawa naman. Hindi ko siya mahugot sa pot niya, original pot. So, I think kailangan nating sirain tong original pot. Sayang naman. Sacrifice na lang natin. Meron naman tayong bagong pot eh. Yan. Wash out na lang natin yung dumi. So, ayan. Nilinis ko na siya. So, itong ating cutter. Wait lang. Linisin muna natin siya. I-disinfect natin siya ng alcohol. Yung yellow na roots na nasa loob, okay lang yan. Normal yan and healthy. Hindi lang siya green kasi hindi naarawan. Kaya, that's okay. So, itong mga super dry, tanggalin na natin. So, yan. Yung ating root system na natira. Ayan. Dito niya natin siya ilalagay. So, ang ating media ay eto. Ano siya? Parchment tree. Pine tree. Favorite ko kasi ito. Oops. Ito. Ayan siya. Ayan, meron ako nito. Yan. Bago na siyang bahay ngayon. Recycled. Tapos marami rin siyang holes katulad ng regular na orchid pot. Kasi dapat yung orchid pot mo ay kung mag-i-indoor orchids ka, dapat maraming holes talaga. At nag-repot din tayo ng orchid tonight. Hindi nagkasya sa pag-repot ng ibang plants, pati orchid repot. Ito naman yung last ko na talaga i-repot kasi lahat na repot ko na. Okay, good night. Thank you for watching. God bless.